Kita ko sa inyo yung gamit sa paggawa ng kama. Yung mga gamit niya. Kung ano yung gamit sa pagputol. Ganyan guys. Guys ay planer. Tapos grinder. Panglinis sa kahoy. Yan. May grinder kasi yung pang ng bakal. Ito naman siya pang ng kahoy. Panglinis. Ito naman ay circular saw. Yan, circular saw. Ito guys ay square. Ito para gamit sa guide daw sa circular saw. Ito, circular saw. Yan, ito na may gabas. Yan, pang ganyan. Ito yung lapis para tayo sa kung pantay hindi. Yan, pang sulat yan. Ito naman ay martilyo. Ito naman ay pait. Pait na pait. Ito naman guys, ito yan siya ay pait. Pang to sa malaki, pang ganyan. Ito naman kung hindi kaya sa mahirap na bagay, ito maliit. Yung pait. Tapos ito naman ay cutter. Ito naman ay pang pantay. Frame tape to guys. Yan. Yan guys ay gabas. Ito lang siya guys ay gabas sa guys, tag nito di kuryente to. Pag wala kayong di kuryente, ito pwede to. Ayan. Ito naman guys ay router. Yan. Ang ganyan siya. Ganyan. Router. Ito guys ay screwdriver. Lang to di battery. Para hindi kayo mahirapan. Ganyan. Dahil may kuryente ito. Ganyan na siya. Naman guys ay clamp. Pang siya pang ipit. Yan, clamp. Drill to, drill. Guys, clamp tsaka drill. Drill yan siya guys. Drill. Pang butas yung ganyan. Tapos kailangan natin may tape. Ayan na yung gawa namin dito guys.